So hello guys, so today I'll discuss to you the database management system core concept. So pasensya na kung late yung lecture ko kasi ang dami kong inasakasong requirements last time. Pero ayan, simulan na natin. Ano ba ibig sabihin ng database management system core concept? So or ng database management system. So ang ibig sabihin nun is software that permits the organization to centralize data, manage them efficiently, and provide access to the stored data by application program. The DBMS is a general-purpose software system that facilitates the processes of constructing, manipulating, and sharing database among various user and applications. So, yung DBMS daw ay yun daw yung nagpe-permit sa organization to centralize data. So, for example, di ba pagka nagke-create tayo ng database, so after natin maka-create ng database, maraming tables doon. So, paano natin siya ma magagamit ng efficiently? So, para hindi lang siya maging storage or hindi lang siya maging logbook, 'di ba? Pag logbook, it at is na siya, at is na ganun na. So, para makagawa ng report, para ma-access natin para kunyari need nating makita yung sales for last month, so magagawa natin. So, yung DBMS yung tumutulong doon para magawa yon. Tapos RDBMS or Relational Database Management System. So, why do we need one? So, bakit nga? An RDBMS is a type of database management system that stores data in a row-based table structure which connects related data elements. So, ayun, siya yung nagko-connect, siya yung nag-store ng data at ayun, naka-row based table structure siya. So, if meron kunyaring isang table na gusto mong i-connect sa isang table, so si RDBMS so DBMS yung tutulong sa iyo para magawa 'yon, 'di ba? Para hindi lang siya, for example, itong table ng employee is syempre hindi connected sa table ng mga goods. So, for example, need ko nung summary ng mga bumili or yung mga for example, humawak ng isang item sa mga goods. So, syempre, need nating malaman kung sino yung employee yun, di ba? So, mapagbanggain natin yung dalawang table. So, parang ayun yung tulong ng RDBMS sa ating mga application at also sa ating business process. Tapos, ayun, it provides security, integrity, performance, and reliability. So, ayun dapat yung four na mga na need nating isipin if we implement the RDBMS kasi alam naman natin na data is parang sobrang importante yan sa atin. So, kapag na-corrupt, 'di ba, minsan buong tawag dito, buong process nyo is matitigil. Kasi syempre, naka-save din yung mga login, for example, login credentials ng mga tao, 'di ba? Kung na-corrupt yung mismong database mo, edi syempre, kawawa yung mismong process or yung business process, yung mga transaction nyo, mawawala lahat. So, what is a database? Collection of related files containing records on people, places, or things. So, ayun yung meaning ng database. A database is a logically coherent, organized collection of similar or related data and objects like tables, indexes, stored procedures, and so on. So, ito naman more technical na meaning. Yung una is collection of related files containing records of people. Then, yung database daw is coherent, organized collection of similar or related data and objects like tables. So, yun nga, tables, fields, ganun, indexes, stored procedures, and so on. So, stored procedure, ayun yung mga, ginagamit for security reasons. So, siguro, matatakan natin yan mga next, Then, table is a two-dimensional structure that contains several columns and fields. So, columns, mamaya discuss din natin yan. So, ito, dito makikita nyo. So, sa loob ng database daw, itong tatlong to is is table. Kasi syempre, customer. So, may customer table, may orders table, may products table. So, sa orders, syempre, ano yung in order, tapos sino yung customer na yun, di ba? Parang dito magbabangga sa orders. So, bali parang need ng customer data, tapos ng products data, para maka-come up ng orders table.
which is didiscuss natin sa mga susunod pa. So, ito lang yung mga core na definitions and meanings. Basic concept of management of data management. So, ayun nga, database, collection of data organized in different containers. So, yung table 1, syempre, for example, customer nga to, tapos ito order, tapos ito is product. So, syempre, iba-iba sila. Like, iba-iba sila ng data na nakalagay sa loob. For example, sa table 1, customer number, customer name, customer address, while sa order number 1, or order number. Then, yung customer number na lang kasi i-foreign key mo na lang or i-connect mo na lang sila. Which is di-discuss din natin. Table 3 naman is yung product. So, product number na lang din ang ilalagay, which is i-energy mo na lang pag which is i-discuss din natin sa next topic. So, don't worry. For now, mga basic lang tayo. So, yan, for example, para madagdagan or magkaroon ng input yung nasa, for example, table 1, syempre need ng mga forms or mga like Google Forms or mga magpi-fill up ka, 'di ba? Kunyari, dito sa customer 1, 'di ba, mayroong registration form. So, yung registration form na yun, for example, dito babagsak sa customer na table. Tapos yung itong namang product, syempre maglalagay nito is yung mga talaga, yung mismong may-ari ng site or yung mismong may-ari ng ng business, 'di ba? Ilalagay nila kung anong table. So, para malagay 'yon sa database, syempre need rin ng form nila. So, for example, product form. So, ayun, para ma-access or para makapag-add, so need natin ng form. Then, syempre kapag para hindi maging hindi lang maging save-an lang ng mga nangyari or para hindi lang siya maging logbook. So, dapat pwede rin natin siyang mag-get or pwede rin natin siyang magawa or ma-translate into a report with dashboard or mga graphs or charts. So, by using of select method, so syempre monthly, annual, 'di ba? Ayun yung mga kadalasang report. So, ayun. Kunyari, annual number of customers, annual number of products sold, ang ganun. Or monthly order, ganun. So, ayun yung sa report naman. Tapos, ayan, basic database concept sa database. So, imagine nyo, ito database na to, handle niya is yung course table, employee table, student table. So, yung database pwede magkaroon ng maraming table. Then, each table, syempre, may iba't ibang field. Ito tawag dyan, and these columns of the table are referred to as field. So, L name is one field, then first name or F name is another field for student, then student ID is another field for student also. So, ayan. Tapos yung record or yung rows, ito yung rows, yung buong ganyan, buong pahalang. Ayan. Yung pababa ay yung field or columns, while yung pahalang is yung rows and records. So, tandaan nyo, huwag kayong malilito. So, for example, yung third row dito sa sa value, which is ito, Johnson Thomas. So, siya yung third record, Johnson Thomas. Tapos, ayun yung ID number niya. Ano yung third record yung third record dito sa student table? Tapos, yung second column niya or yung second field niya. So, Thomas lang, ito lang. So, second, tapos third. So, Thomas lang. So, ayun, huwag kayong malito na yung rows, tinatawag yun as record. Yan, isang record, second record, third record, fourth record. While yung columns naman refer as fields. So, last name, first name, student ID, year, major. So, most likely, ayun, kapag yung first field, so puro lang siya, last name. So, ayan. Di ba kanina sinabi ko na hindi sila pwede, kahit hindi sila pare-pareho ng nakalagay, which is, ayan. So, imagine niyo itong customer table, order table, item, and distributor, ayun yung mga tables. Like dito, ayan, course table, employee table, student table. Dito naman daw, customer, order, item, distributor. So, sa customer, under customer, ito yung mga fields, which is, yung mga fields? Ayan, fields. So, yung column. Ayan. So, yung last name, first name, student ID, year, and major. So, ayun yung field. So, ito yung magiging field niya. Ayun yung magiging column niya ng customer.
Then yung order, ito yung magiging column. Then yung item, ito yung magiging item. Then yung distributor, ito yung magiging item. So, ayan, attributes daw yung tawag doon, attributes. So, field, kapag nakaganto na, pero pagka nakagantong style, so attributes ang tawag sa kanya. Tapos entities, ayan. So, yung mga title or pinaka-header ng table. So, ayan, paano nga ba na-access or na-utilize ang isang database management system? Or paano pumapasok yung database management system sa isang process? So, ayan, imagine ito yung data. So, for example, kahit sige, di Excel kasi walang DBMS yun. For example, sa industry, di ba alam naman natin na gumagamit sila ng mga database na application. So, ayun. So, nandito yung data. So, para ma-access yon need ng DBMS. So, DBMS. So, ina-access siya through application programs na ginagawa ng mga programmers tapos ginagamit ng mga end users. So, ulit, data need ng DBMS para ma-utilize yung mga nasa loob na data. So, yung add, yung view, yung update, yung delete. So, dito pumapasok sa DBMS. Then, application program, which is yung ginagawa nating mga program like siguro Google Forms, di ba? Nakakapag-add. Tapos, yung registrar na table. So, ayun, na-review natin yung mga subjects natin, di ba? Pero bawal tayo mag-add. So, ayun yung example ng isang application program. Tapos, ang naggagawa nun is yung programmer. Tapos, yung gumagamit nun is end user. So, nagagawa yun ng programmers dahil sa help ng database administrator or ng database designer. So, pero minsan, pwedeng mangyari na itong mga to ay bahagi nito or itong mga to ay sila rin, ganyan. So, sila yung nagde-design ng database, kung ano yung mga nakalagay na ganito, na mga fields, ano yung mga need na tables, so sila yon. Para, syempre, makapag-come up sa isang solid, tsaka hindi redundant na isang database. So, ayan, sila database, ayan. So, sila yung gumagawa ng procedures and standards also. Kapag kunyari na, itong na to, kunyari, yung login credential, kapag nakatatlong attempt, bawal na ulit mag-attempt. Parang gano'n. Pag kunyari, yung attempt na, kunyari dito, kunyari login to. Tapos ito yung mga fields, syempre may username, may password, may user ID, attempt, kung ilang attempt na, kunyari, nakatatlong attempt na mali. So, syempre, dapat sinesave mo yun yung tatlong attempt na mali. So, pag nakatatlong attempt na mali na, syempre, parang maglalak na or nakalagay dito yung status ng mismong, hindi, imbes na active, magiging lock na yung mismong, niya, yung mismong value niya. So, pag nakalock na, syempre, yung programmer, lalagay niya doon na, if lock or if yung value nung status ni gantong customer ay lock, syempre hindi na siya makaka-access. So mga ganun, so ayun, pati yung mga procedures and standards, sila rin yung nagagawa. Tapos yung programmers lang yung taga-implement, taga-gawa, or taga-finalize ng mismong program para magamit ng end user. And then system administrator, which is part din dito, then hardware. So need din natin yan syempre para ma-access yung application program. So, sana na-gets ha. So, data, DBMS, para ma-utilize yung data galing DBMS. Yan, na-access siya through application program. Tapos, gumagawa is yung programmer. Tapos, end users, ito yung mga customers siguro or clients, diba? Pwede rin maging customers, pwede mo rin maging end user is mga part ng company mo. Kasi, syempre, for example, yung registrar, o diba, gumagawa sila ng mismong pwede rin syempre labas, like pag e-commerce ka or mga nagbebenta ka lang. So, syempre, mga customers mo or yung end users mo is customer mo. Pwede rin yung application program mo internally, for example, sa school. Syempre, ang gagamit nun ay, for example, yung registrar nga or yung ibang yung mga teachers. So, magiging end user mo is yung mga teachers nga, if ganun yung pag internal yung application program mo. Pero pag for business nga, syempre external. Then, ayan. So, sana na-gets nyo. If meron naman kayo hindi maintindihan, you can question me or, kontakin nyo lang ako.
Then database management system, so combination of software and data for collecting, storing, and managing data in a database environment. So before, 'di ba, yung logbook, isipin niyo isang logbook. So ano lang siya, 'di ba, more on collecting and storing. So sa management system, so pwede mo siyang i-manage, like pwede mo siyang maiba-iba ng row, pwede mo siyang malaman kung ilan yung laman nitong ganitong record, mga ganun. A DBMS basically includes database, data engine, and data manipulation language, which is ito, i-discuss din natin in the next few lectures. Ayan. Database management system. So, ayan. Siyempre, pwedeng magkaroon ng iba't ibang application. For example, ito is for product application. Ito ay for order application. Dito ka mag-order, dito ka mag-add ng product, dito ka mag-view ng product, dito ka mag-add ng order, dito ka mag-view ng order. Sa application naman ng dito ka magre-register as customer, mga ganun. Dito ka magla-login. Tapos para ma-access yon, need ng DBMS and ng database. So, hindi siya agad, syempre, hindi ka makakapunta dito kung hindi mo ginagawa yung nandito sa DBMS. A database management system is simply, or DBMS is simply the software that permits an organization to centralize data, manage them efficiently, and provide access to the stored data by application programs. An interface between application, programs, and the physical data files. So, ayan, so sila nga yung sila yung parang middleman dito sa database, yung storage mismo, tapos yung application or yung mismo program. Ayan, ano ba yung mga advantage? So, syempre, reduction ng data redundancy, reduction of data inconsistency, sharing of data, ito, sharing of data, bakit? So, syempre, need mo rin gumawa ng mga roles, which is kailangan kasi 'di ba pag kunyari customer ako, nakikita ko yung mga orders nakikita ko yung ibang orders ng ibang tao or ng ibang customer. Syempre, hindi yun yung pinaka parang standard na mangyari, which is ayun nga, need nating i-enforce yun. Mga ganung bagay na may mga rules or restrictions, mga permissions para lang sa specific na access level. For example, if customers ka lang, ito lang ma-view mo. If admin ka, so mas malaki yung sakop mo kaysa sa customers. Pero syempre, hindi sa admin page bawal ka mag-add ng order, 'di ba? Dapat sa customers ka lang pwede makapag-add ng order, mga ganun. Mga ganung permissions and roles. So, ayun yung advantage ng DBMS. Management of data integrity, better interaction with user, efficient system. Which is true kasi up until now ata, 'di ba? Parang solid pa rin yung database management system. Lagi pa rin siyang ginagamit all throughout programming languages and such. May mga bagong mga trends like mga hindi RDBMS, kalimutan ko yung tawag or mga blockchain technologies. Pero if you want to follow standards, syempre pa rin pasok pa rin si DBMS, like hindi pa rin nahuhuli sa DBMS kasi marami pa ring goods na mga SQL or mga application for database application na nag-offer ng DBMS na magaganda. So ayun, main inhibitor of using a DBMS, high initial investment and possible need for additional hardware. So ayun yung when a DBMS may be unnecessary if the database and applications are simple, well-defined, and not expected to change. So, ayun. Kapag syempre, hindi masyadong for example, adding, parang may fun run kunyari, syempre, ang need mo lang doon is addition ng mga nagtatakbo, then yung viewing, kung sino yung nakabayad na or hindi. So, sobrang basic lang niya. So, baka hindi mo na need agad or hindi mo na need ng help ng DBMS masyado. If access to data by multiple users is not required, which is yung sinabi ko kanina, like yung may permissions, actions, and roles. So, ayun yung mga multiple users. May admin ka, may customers ka, may mga may mga sellers ka, or may iba ka pang roles. So, ayun yung if hindi mo raw need nun, so baka hindi mo na need rin ng DBMS. Database management system. So, ayan.
May centralized database, may distributed database. So, ano pinagkaiba nila? For example, ito na lang. Like, nag-example ako. Meron kang isang business. Tapos yung business mo na yon ay may 3 branch. So, sa isang branch, ayun, sa iba't ibang branch, may tig-isa silang database. Ayun ay distributed database. While if if centralized naman, so yung 3 branch na yon nag-share sa isang database. Tapos ayun, nakalagay lang sa field or sa field. For example, order, kunyari order, nakalagay lahat ng order kunyari order, tapos ayun nga may order ID, may order number, tapos may order name, mga ganun, mga products, tapos merong branch na nakalagay, branch 1. While kapag ka-distributed, syempre hindi mo na kailangan ng field na branch. So ano na yun, parang for example, so parang kailangan mo pa siyang i-access yung 3 bago mo bago mo mapag-come up ng report. Well, centralized, so kahit na nasa nasa sarili na pwede. Yan, choosing a DBMS. So, yan, may iba't iba tayong DBMS sa ngayon, na open for all. Pero syempre yung iba dyan may bayad kasi syempre sobrang which is yan nga, Oracle database, MySQL. Nung ang mga na-try ko pa lang nito ay MySQL, Microsoft SQL Server, and Oracle database. Yung Oracle database, sobrang maganda siya sa security, just like Microsoft SQL Server. Pero mas maraming functions na pwedeng gawin sa Oracle database. Pero for now, syempre, lang tayo. So, sa MySQL lang naman tayo. Which is, pwede natin gamitin pag may exam kayo or may exam. Or WAMP. Depende kung ano. So, ayan. So, pagka SQL, syempre, ayan, more on advanced features. Ayan. Choosing a DBMS, yan. SQL Server, if you need more database or sobrang kaya niyang i-handle. Well, Oracle, ayan, may dalawa or pero sobrang secure niya kapag sa Oracle. While MySQL naman, ayun, kapag ka more on lang, e-commerce site lang or mga lang. For example is, onti lang yung onti lang yung users nyo or onti lang yung multi-roles nyo or yung mga actors nyo, mga users. Ayun. Pwede naman sa MySQL. The database stores necessary product and order information. So, ayun. We help customers find books, discover that others thought about them, purchase and track their orders, contribute their own reviews and opinions, and learn about other products they might like based on people with similar reading habits. So, for example, dito, ano bang mga nakalagay dito? So, books. So, try nating mag-isip ng mga tables na need para makakam up to. So, may books table kasi syempre need ng mga books. Tapos may customer table. Tapos, pag nag-order, syempre may need ng order na table kasi para maka-order yung customer ng books. Tapos, reviews. So, need natin maglagay ng isang table for reviews ng mga customers. Reviews and opinions. So, ayun. Tapos, products, which is kapag need pa nila magdagdag, syempre, baka wag nang ilagay i-books. Lagay na lang ay product, tapos may product 1. Tapos, type ng product 1 is book. Or type ng, okay, number 2 naman is newspaper, like that. So, importante kasi sobrang nakaka-help sa management side itong table. And also, syempre, para din makapag-create ka ng program, sobrang nakaka-help din yung DBMS. So, what do you have? Ayun. If, for example, meron kang business ngayon, meron kang business ngayon, tapos, ayan, kung may existing database ka na, tapos iisipin mo, gusto mong magbago ng SQL or gusto mong gumawa ng panibagong database, ayun, imbes na i-import mo lang, dapat mag-re-architect ka. Tapos yung existing process mo, for example, pa lang, like sa logbook lang, ganun, or sinusulat mo lang sa Excel. So, baka pwedeng gumawa ka ng pwede kang gumawa ng mga order. Ayun nga, ito yung nawawala, di ba? Pagka may mga logbook ka lang, so instead of filing cabinet, tsaka mga people na nagbabantay nun, mawawala na. Ayun. Tapos, what tables do you need? Employee, customer, product, ayan. So, ano yung mga need mong tables, dapat alam mo din, ililista mo.
So, ito yung mga gawain siguro ng mga database manager or database administrator. So, sila yung gawa ng mga fields, kung ano yung mga attributes na need sa isang database. Yan. Tapos, ano yung mga need yung column sa certain table. So, sa employee, for example, employee table, ano yung need mo na column. Ayun. Tapos, what keys do you need? So, importante rin to. So, ito yung para magiging unique and identifier nyo bawat rows, which is, sige, tataal din natin next time. What relations do you need? Siyempre yan. Yung kanina kinakwento ko, relation. So, tataal din naman natin yan. Creating database files, files group, size location, database option, automatic, cursor, miscellaneous data, etc. Compatibility level, recovery, model. So, dapat meron din kayo nun. Diba? Pagka, kunyari, for example, nagba-backup, diba, for week. For example, weekly backup ng mga data kasi importante din yun. Yan, creating a table. So, ito yung mga need nyong iisipin, yung attributes. Which is yung fields and yung columns. Or fields or columns. Diba? Data types, which is, for example, full name or first name. Siyempre, hindi siya int, diba? Hindi siya integer. So, anong data type niya? String, ganun, diba? Varchar, variable character, and varchar. Tapos, primary key, which is, ito yung kanina, para makapag-connect speed ng primary key. Ito, primary key yung tawag dyan. What keys do you need? May foreign key, may primary key. Which is, di-discuss din natin. Default value, check constraint, unique keys, ayan, unique keys. Ito, pwedeng yung primary key mo, pwede na rin ayun yung maging unique key mo. Computed column, tapos character, string, data type. Then, data type. Ito yung mga example ng data types na sinasabi. Sa characters or sa string type, ayan, wala palang string na data type. Ano pala, char and varchar and char and varchar. While sa, ayan. So, Unicode, may Unicode or non-Unicode. Pag need mo ng, nchar, pero pagka, non-Unicode, ayan, char. Pero pag gusto mo ay variable or variable length, mahaba, ganyan. And varchar, gamitin mo and varchar. So, mostly, ito yung ginagamit ng mga and varchar. Kasi syempre, hindi naman natin alam kung gaano kahaba or gaano gagamitin natin yung program, di ba? For example, dito sa sa address, di ba? Sobrang haba nung ita-type mo, for example. So, if naka-fix ka lang, syempre, baka magka-error or something pag hindi na-meet yung ganong standard. Well, pag dito, kahit ikaw mag-set kung ilang number of characters yung pwedeng ilagay ng user para mag-proceed, parang ganun. Then, character data type. So, ayan, may fixed, tapos variable. So, ayan, 20 bytes lang daw, tapos 10 bytes. Well, ito, it depends. Up to 20 bytes kasi syempre, ayan. So, 4,000 fields daw. So, 4,000 characters like A, B, C, D, E, F, G, yun. Yan, so ayun yung mga iba't ibang character data types according sa pag-character. While ito naman yung mga numeric type. So, ayun yung mga pwede nyong gamiting data types kapag gumawa kayo ng database. So, for example, ano ba mga data types? Ay, mga number ang ini-input. For example, is mga contact number, mga ganun. Age, tapos amount, or balance, mga ganun, di ba? So, ayun, int, 2 billion, up to 2 billion daw. Tapos, pag small int, so, ayan lang yung mga ganyan daw kalaki. Tiny int, so, it depends kung ano yung money. So, meron din ganyan, money. Decimal, numeric, fixed position, and scale, ayan. So, decimal, ayan yung mga ginagamit. Int, ayan yung mga kadalasan ginagamit. And float, still numbers. Tapos, date, ayan yung mga data type. So, date time 2, date time offset, small date time. At yung other pa is yung binary, var binary, bit, XML, unique identifier, user. Ayun pa yung iba. So, I think that's all for this topic, the lecture. Thank you guys.